Gama na siya mga kabro. Iya ko nung gamon 6 kuan ko ni 6 feet ko nun iyang gamit gamon iyang chapting rod is 6 feet daw. My brother, Yes. my student Student permit. May student permit. mga kaespero. Here mo dress maslog, no? Nami diri karon sa Negros Oriental sa Dumaguete, province of Dumaguete, diri sa Sibulan. Mao na among area diri mga amigo. Gama ni siya kay nay gi-order ni ga-order ni ani taga Cagayan de Oro o taga Dipolog, part of Mindanao. Mao ni mga among shop diri. Muna akong panggabi nga muna panggabi na mo nga mga model human na mo panggabi muna akong mga gamit diri kani ko ang post drill hand post drill kani mga ginama ra namo nga mano-mano ra nga clamp para sa mga PVC fabrication. Ni mo ni mga kabro akong gigama nga wishbone, stainless wishbone, 1/8 chapting o kaning 532 na nut stainless ng mga kabro. Na ako ipakita ninyo mga kabro muna yung mga pattern kani siya mga kabro muna ang gatong sa floaters stainless gapon dayon ako'y bagong nahuman nga pang night dive ni mga speargun siya mga kabro pang night dive ni siya nga speargun mga kabro. Among baligya ra ni mga kabro among sa Tagalog pa ang binta lang namin ito ay 1.5 lang to. May chapting na at may varnish na, may pinturahan pa, wala pang guma. Kung may guma ito 2,000 isang guma, isa lang guma ang gabit dito dahil kuan man pang night dive na speargun. Wala siya kuan line release kay pang night dive naman, pang itay man. Kato mga yung ginama niya mga kabro pang adlaw na siya.